Hello. Konnichiwa. Pupunta ako sa massage shop for reservation. Actually, dentist ko today, so magpa-reserve ako kasi mag-massage na tayo minsan, no. Ayan. Nandito tayo sa massage shop. Ohayou gozaimasu. 今日時間ある？全部の体。一番早い1時？1時。大丈夫。1時大丈夫？11時半？違う、12時半。12時半。オッケー。12時半。今、歯医者からね。今日ですよね。今日。コースはどうしますか？同じ。前と同じ。前と同じ。カードありますか？メンバーズカード。ちょっと待ってね。ちょっと待って。黄色いやつです。黄色いカードいっぱい。今日時間あるからね、マッサージが欲しい。これ？それの間違えた？そうそれと一緒に多分もらってるこういうやつです。オッケー。それが今のがあったから多分近くにね、あると思うんですけど。これ。それです。ちょっと待ってくださいね。Wait,待って。Dito ako sa Good morning. Nagpa-reserve ako ng massage. Okay. No, 全部。OK です。で、この間、足のお風呂もつけてるみたいですけど、今日それはいらない。はい。じゃあ40分で。はい。12時半ですね。前ね、いつ来る？前は同じ。10月に来てます。前10月。誰の前？名前？誰か指名しますか？指名する？前。
うん。同じ、大丈夫？同じ人は550円かかりますけどいいですか？わあ、大丈夫。大丈夫。はい。550円。 550円指名料がかかります。OK ですか？なんで？そういうお店だからです。オッケーオッケー。ちゃんと人言ったらですね。OK です。 OK ですか？はい。ありがとうございます。ありがとうございます。Nagpa-reserve ko sa kuan sa kaning massage. Kaya na-stress na si Waray. O nga, oy, kaning ano ba? Minsan hindi ako magaling talaga sa sa Japanese. Kasi English yung gamit ko dito, pero yun nga dapat matuto. So bus station, that's the bus station. Minsan dyan ako sumasakay. Ay. So, dyan yung bilihanan ko ng gulay. Mga chismis. Oh. I'm not good in Japanese talaga, pero that's life. Laban Japan. Hello, mega love shout out sa 3 million viewers. Oy, o nga sir, nako sa Ginoo ko. Kasi baka i-charge tayo ng isang lapad. Ay, ko dito. Ano 'yon? Tawag nito, isang lapad. Ano na 'yon? 4,700, di ba? Walang tricycle. Pero may nagba-bicycle. So, yan. Hello, good morning. Carbs Jonash. Yes, Madam Girly, Nauja, mega love shout out. Sir Edmond Dumanais. And congrats sa 1,000 banana. Congrats. Yan yung bus. Ay, massage na talaga ako eh. Nag-wait ako sa green light para dadaan. Thank you, sir. Oh, sir, bago pa maganda, pero pag magtagal na, mas maganda sa Pinas. Bus. Yan yung bus namin by number. Pag magtagal na, nung bago pa ako dito, talaga, parang naninibago pa. Pero nga. Auntie, 11:20. So, mutabok na ako 11:20 in the morning. So, tabok-tabok. Social si Lola. Ganyan yung mga matatanda dito. May dala yan sila ng mga bag-bag na ganyan. Social si Lola. Tsaka si Lolo. Yes, sir. Yan, oh. Hindi talaga ako palaging nag-active sa mga GC ngayon kasi may pinofocus ako na need na talaga siyang i-focus. So, ito yung yung tawag nito, dentist. Papunta ako ng dentist. Hindi ako pwede maingay dito kasi bawal talaga maingay. Yan. Dentist. So, papakita ko yung bonggang toilet nila, no? Ouch. Ito na. The toilet. Look. Ito yung toilet nila, madam. Bongga yung toilet nila dito. Tingnan nyo. Automatic yan siya. Yan yung toilet. Hindi muna ako mag-video ha. Yan, automatic. Char. Ay, nako. Dyan lang yan ha. Dyan lang yan kasi dito mag-toilet.
Oh. So, yan yun. Yes. Nagano na ako eh. Mag-close yan siya ng kanya, sir. So, i-vlog ko to. So, yan. Kung want mo mag-wash yung ano, ng bang, and want mo ng may noise, and off. So, yan siya. Mag-close yan siya. So, dito muna ako para mag-close yan siya. Hindi muna ako mag-upload ng content kasi busy pa. Tagal niya mag-close. Ang ganda ng toilet nila. Pwedeng matulog sa toilet. Yan, close na siya. So hanggang dito lang muna ha, kasi bawal ako bawal kasi mag-live pag nandun kasi may mga camera. Thank you sir, thank you Ma'am Lauja and I'm Jonas Carms, Melanga. So thank you for watching. Yan lang, saglit lang talaga, ano lang to, yung panandali ang live. Thank you everyone, have a nice day, bye bye. Salamat.